Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Trainer ni Yordenis Ugas na si Ismael Salas ay kumpiyansang matatalo nila si Pacquiao. Sa ginawang interview sa kanya, sinabi niyang wala daw problema sa pagiging last minute replacement ng kanyang alaga. Sanay na daw ito dahil mula nang siya ang nag-train dito ay lagi na daw may mangyayaring pagbabago sa schedule sa mga huling minuto. Pero lagi naman daw silang panalo at lagi din daw kondisyon si Ugas mula nang siya ang may hawak nito. Alam na daw niya ang diskarte at may solidong plano na daw sila. Sa katunayan daw, natalo na daw ng isa pa niyang alaga si Pacquiao noong 1999 sa Thailand. Siya pala ang trainer ni Bonsai Sangsurat mga pre na nagpalasap kay Pacquiao ng pangalawa niyang pagkatalo via KO. At matatanda ang nakuha ni Sangsurat ang WBC World Flyweight title. Kaya sobrang kumpiyansa nitong si Salas na mananalo sila sa bakbakan ngayong linggo. Lalabanan daw nila ang isang alamat, nire-respeto daw nila si Pacman pero kailangan daw talaga na talunin ito sa bakbakan. Dagdag pa niya, isang maingay na gabi daw ito para kay Pacquiao. Sa parte naman ni Ugas, alam daw niyang dehado siya sa pustahan at sa mga mata ng karamihan pero nagkakamali daw sila. Siya daw ang champion at tiwala daw siya sa kanyang sarili at sa kanyang abilidad na makukuha niya ang panalo. Ayon din sa mga report mga pre, may estimated na pera itong si Ugas na 15 million US dollars galing sa pagiging 2008 Olympic bronze medalist nito at mula din sa kanyang 11 years bilang professional boxer. Pero walis daw ito sa perang makukuha niya sa laban kontra kay Pacquiao lalo na kung manalo. Sa kabilang banda, ang Triple M ng Pinas na si undefeated Mark Magnifico Magsayo ay handa na rin sa bakbakan kontra sa former world champion na si Julio Ceja na undercard ng labang Pacquiao Ugas. May record si Magsayo na 22 wins, 0 loss, 15 dito via KO. Habang 32 wins, 4 losses, 1 draw, 28 via knockout si Ceja. Kahit lamang si Ceja kung experience ang pag-usapan at pati na ang knockout percentage nito na napakataas, 75% kontra sa 68% lang kay Magsayo. Ay liyamado pa rin sa pustaan si Magnifico. Marami ang may tiwala sa kakayahan ni Magsayo na kayang-kaya niyang lapain itong kalabang Meksikano ngayong linggo. Sa interview kay Magsayo, excited na daw siya sa laban kontra kay Ceja. Dahil brawler daw ito, laging umaabante, baka may knockout daw na mangyayari. Pero goal daw talaga niya ang isang 12 rounds na laban. Gagawin daw niya ang lahat para manalo at para maging world champion na daw siya. Kumpiyansa daw siya sa kanyang kakayahan dahil kay Coach Freddy Roach at sa assistant coach na si Marvin Sumudio. Tinuruan daw talaga siya lalo na kung may pagkakamali siya at binibigyan daw siya ng mga sparring partners na di basta-basta magagaling din na mga boxer. 8 years old pa daw siya ay tinitingala na niya si Pacman. Kung may training daw ito ay lagi niyang pinapanood ang galaw nitong si Pacquiao. Kung mananalo si Magsayo sa laban na ito ay posibleng makakaharap daw niya ang kasalukuyang WBC Junior Featherweight Champion na si Gary Russell Jr. Sabi naman ni Shane Gibbons na presidente ng MP Promotion, tinitignan daw niya itong si Magsayo sa gym while training under kay Coach Freddy. Nag-sparring na daw ito sa mga di-kalibring boxer pero sa linggo daw talaga malalaman kung si Magsayo ba ay isang real fighter or isang matibay na batang Pinoy lang. Dahil si Ceja daw ay talagang totoong kalaban, matibay at di basta-basta sa bakbakan. Sa kabilang banda mga pre, may isang undefeated Pinoy din ang lalaban sa undercard ng Manny Pacquiao kontra Ugas. Sa isang 6-rounder na laban, ito ay si Jan Dato na tubong La Union at nakatira na sa California ngayon. May record itong si Dato na 14 wins, 0 loss, 9 dito via knockout. Habang ang kalaban ay may record na 11 wins, 4 losses, 2 draws, 6 via KO. Ito ay si Angel Antonio Contreras na isang Meksikano. Suportahan natin ang mga Pinoy na lalaban ngayong linggo. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.